Maga. Ito mga idol oh, tamang pagtatali. Mamaya magbabandil ako, pakita ko sa inyo. I-upload ko to. So ang hanap buhay dito mga idol, mga kangkong. Dahil sa kangkong pinag-aagawan dito mga idol. Simpleng hanap buhay. Mamaya pera na to. Ano idol oh, pinalas lahat ang basura para maganda tignan ng mga suki. Ito oh, ganda ng talbos. Mahaba na, mataba pa. Meron din payat, mahilan-ilan lang. Mataba ang karamihan dito mga idol. Kasi palagi ito na sagana sa mga ano eh, abono. Inaabonohan ito mga idol. Pakpandil. Bicol. Lumayo na ng Laguna para mangangkong. Itong isa na kablo, mangunguhol yan. Dumaan lang dito para makipitas din. Yung nakapula, birthday ngayon. Magkapainom ngayon. Happy birthday, Sasay! Yan, narinig yung nagsasalita na yan. Malaki ang ano noon. Malaki ang kalaman. Pangangangkong. Ano ang problema? Pag dinaanan niya, nalulusaw ka agad. Mga idol. Idol, basura. Ay na oh, binabandil na. Malaki talaga. Jumbo. Sobra pala sa laki eh. Baka 10 bandil lang yan. Wait lang. May baso ba? Sabi mo, wait lang. Okay.
Saan na? Andyan na. Ako na, eto na. Magkano sa'yo ito, Maribik? Ay, hindi pa naalis. Lagyan natin sauce. Wait lang, wait lang. Sabi ko, wait lang, ha? Oo, makukuha ka ta suntok. Ah, nagbabantay pa ng ano. Ang maigi yan, ha? Saan pumunta? Baliktad. Ayaw mo take na. Nakatanaw. Okay na, ako na maghahawak pa uwi. Mamaya kita dyan eh. Ako na naging parang hindi na-stick mo. Ipapag ni stick ang sinalo. Sabi niya, huwag kang umalis. Bibigyan na kita ng 10 eh. Siya na magbibigay ng 10. Toy, magkano na nga ng kangkong toy? Bakit? Magkano na nga? 20. 40 pala, 40. Ah, bumaba pa ah. Kaya naman tayo sa social media. Ah, ba, ano tayo niyan? Interview ka nga para ano. Oo, Okay, ikaw naman to eh. Kita mo kayo to. shoutout ko naman. Sabi mo, siya ang kumukuha ng kangkong namin dito. Oh. Oo, 50. Oh. 50. Yan, umami na. Yes, talaga. 40. Wala nang atrasan yan ah. Ganda pa naman oh. Pang ano sa tinapay? Hindi. Gawa na Alvin yan. Pwede na yan, kahit kumalayan to. Ang ano sa tinapay yun? Yung ano, yung sako. Ganda yan, oh. Oh. Mataba yan, mataba. Ano binibili si Bayan? Yung nga masarap po. Parang Dami pa ah. gagawin ng tubig. Mabilis magbandil yan. Simpleng hanap buhay, pero nakapira. Araw-araw. Para na siyang ano? Ang bundle. Baunan? 50. Oh. Malaking pera ano. No. Ang mahal naman. Kailan na yung tao pa interview mo? Mahal naman. Buti pa, bumili ka na sa bayan. Ilang bandil ba ang ano? Lagi na kukuha mo. Araw-araw. Ha? 200. Pagkano? 50 ano, isa ng bandil. Bakit para nang binabayad mo rin ano? Malaki pa rin talaga nagagastos dyan. Oh, gastos. Pero malaki ang tinutubo. Kalahati. Kalahati. Kalahati rin sila. Kalahati rin din tira eh. Kalahati. Walang tira-tira. I-upload niya yan eh. Para ano eh. Para... Oo. Ayan na si Manong ko, nanagkakong ko, nanagkakong ko, kasi si Bayan yan. Ayan isa oh. Umiram ka muna kay Kuya Melvin 10, nakabandel na, oh. Oh, maghiram ka naman na dito. Umiram ka muna. Ito ang gusto ni Totoy eh. Kaya rin ba tayo? 30 lang. 30 daw, 30. Oh, ayan pa, isang suki namin oh. Wala na. Gawa sa kangkong, nagagawa-gaw sila. Ayun oh. 70 lang, 70. Magkano sa'yo? Mano, magkano sa'yo? 70. Magkano sa'yo? Magkano sa'yo ang kangkong? Sa bundles. Magkano ko ah? Magkano ko? 70? 70. Oh. Sabi mo, malaki rito eh. Bababa sa kabila. Bagay naman tatapilas.
Tingin daw play. Pambili ko ang bigas. Wala ka pang bigas? Wala. Paminsan-minsan lang eh. Toy, bigyan mo na lang ang pambili, Toy. Kumuha ka na. Kahit tingnan mo, naka-video pa ako. Oo. Pagkahingi ka pa bigas, ikaw mangunguha. Ayun, papaw. Yeah, nakaupo rin na babae na. Maputing dumaan to kanina. Chicks! Chicks, ligawan mo! Ligawan mo! May kadate Tanungin yun. mo kung dalaga. May kadate. Ganda ba, Teo? Ganda, oh. Ayun. Oh. Ewan, di namin kilala. Sarong ka banda. Baka may kadate. Uwi mo na! Ano? 10 lang. Ay, okay. Paw. Bigyan mo Pwede sa naman paw. 10 dyan. Pabandil pa. Pilipinas sa Pilipinas. Irami mo na dito, Pao, oh. Ilaman mo na muna doon. Hindi mo sa Pilipina. Buhatin mo na, Pao. Hindi, Pag Bombay ay hindi pwede. Bombay, ibang tao eh. Pilipino eh. Hindi yung paw, bandilin mo na. Ayun na yan na. Loko-loko. Magbuhat ka na, Pao. Ano, Ay, hatid. tapatan tayo. Ako na magtatali, oh. Balis-lihis. Oh. Ayun o, ikaw, madali mo babayad na o. Oh, bayad na, oh. Oo, 10. bigyan na, Magkano yan? Magkano? Sa magkano? O biro mo naka-video pa oh. Ang pagbayad. Oh, sa magkano yan? Bilang. 1, 2, 10. 3, 4, 5. Kulang. 600. Bandil na, paw. Paw. Ano ba bibigay? Yung kay paw. Kay paw lang? Approve yan. Hindi to. Pareho lang yan. Oh, bigyan mo doon. Buhatin ko eh. Ay sa'yo na. Oh, bigyan mo doon. Dito eh. Ayaw magbandil ni Pao po eh. Oh, bandil. Bandil na po. Ito, Pao. Buhatin mo na ito, Pao. Yan na, babati ka na yan. Hindi. Umuhat ka na doon ng 10 o. Nag-aantay si Nano. Huwakan mo yan, di pa rin nangangin yan. Kuha sa akin sa 70. 70. Nagsa-70 rin niya si Toy. Pakita mo, pira mo. Oh. 700. 10. Oh. Bilis lang, ano? Saglit lang pira. Wala kasi silang kangkong doon. Wala. Hindi na kuha. Roaring. Ako Arman. na, dali ka sa likod, Natol, Seth. Dali ka ng kutsilya. Wala na. PJ. Joey. Wala. 0. 0. 0. 0. Oh, gantikan. 1D1 minute lang kami. Sophie! Hanggang matapos pa dito, naka-video pa lang kangkong mo, Ben. Oh. Lalagyan live. Live yan. Vlog! Naka-live pa. Facebook. Vlog! Nagba-vlog! YouTube. YouTube na. YouTuber na sila ngayon. Kunin ko ng auto. Yung maliit lang na auto. 10 lang naman sa'yo eh. Di mo na yata makaabot ng 20. Ha? Abot din kaya? Kano masabing 20 yan lang yun eh. Oh, Abot 20, babalik. abot dyan. Pabalik lang. 24. 4. 24.